Hello ma'am sir, my name is Mikel Tataw and I'm back with another video. So kung first time mo dito sa aking channel, please consider subscribing. Ayan, today is Sunday at kung napapansin nyo, ayan, bago po yung aking backdrop. Kasi kung mapapansin nyo sa previous videos ko or sa previous uploads ko, yung backdrop ko as in plain na wall lang. Kaya kanina naisip ko na gumawa ng backdrop para mas maganda na yung quality ng aking video. Ayan, so ito yung naisip kong theme, parang jungle siya. Kasi kanina nung nag-iisip ako kung anong magiging theme ko, naisip ko agad si Bretman Rock. Eh kapag si Bretman Rock yung naisip mo, ang theme niya palagi kasi ay jungle. Ayan, at saka si Bretman Rock, mahilig din siya sa mga plants. Kung napapanood nyo sa kanyang IG stories, puro plants yung kanyang pinifeature ngayon. Ayan, so sana subaybayan nyo po yung paggawa namin ng kapatid ko ng backdrop na to. As in, inabot kami ng more than 1 hour para matapos siya. Kasi itong backdrop na to, made of lang po yan, of bond paper. Prinin ko lang po yan. Yung design mismo ay kinuha ko sa Google. Tapos prinin ko sa Excel. Siya, parang 6x5. Ayan, so ang hirap po niyang idikit, ang hirap po niyang i-assemble. So kung gusto niyo mapanood kung paano namin ginawa to, please continue watching.
sigurado ka kasi may ilaw. Hello, ma'am. Ang daming bloopers. Like this. 1, 2. Sige, Okay, masira sige. na din yung cellphone ko kaka-video mo. Game na, game na. Ako na lang, umalis kami dyan. Ang nila, ganun. Paano ba? Game na. Napakain. Game na kasi. Bakit nilaknak mo kayo? 30 seconds na pala. So that's it guys. Yan po yung naging journey namin sa paggawa ng backdrop na to. And then nagsasuggest ngayon kapatid ko na gumawa kami ng theme every month ng aming backdrop. And then, ayun nga, sana nagustuhan yung video na to. Don't forget to like, share, and subscribe po sa aking channel. Ayan, thank you guys for watching. Bye!